Sa tulong ng Optin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Iyan. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang Ganito tuuhon manali. Kadoro yawardi pa, ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZJB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Depong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Ang hapot ni VP Henry, Maceda, live na sa Depong personalan kita po Tagahapot lang. Good morning po Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kay Henry M. Kamugabos Ayos. papawid ng Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nagkakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matadabang pagkain at alak, kawawang atay, wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet at exercise, mayroong Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang pinaka-pro. Henry Maceda. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyong nagpapagaling sa liver injury, it prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Inuumaga, paninindigan Mga tugang, oras natin 18 before 8 o'clock in the morning. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Maabot mo niya na aldaw si Secretary Gatchalian kan Department of Social Welfare and Development. Aramontado po ang katuyuhan kan pagbisita. Buda kung saan po maduman. Kasabay po ang satuyang Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, salamat sa BP. Hello, maraynaga sa mga parantabay. Yang kita ngunyan din kita BBP sa Municipal Hall sa Banwan kan Ginobatan. And sa mga oras na ni, ang palibot kan munisipyo na kukordonan nin yellow ribbon dahil pwede digdi para oro-aragi ang mga bihikulo ng munisipyo. Kailan tayo guwanganin in ang tabayan na napagabot kan Secretary kan DSWD Rick Gatchalian sa BDP. Pagsakat mo digdi sa taas kan munisipyo, preparado na ang set up mga tukawan kan mga taga-media, SB Ginobatan, mga taga DSWD and
yaon na sa presidential table, mga tukawan kan lambang mga bisita. Aha. Kasao niya to mga piglalaw man na mga bisita digdi. Yeah. DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, Mayor Caloy Baldo, Aha. Vice Mayor Rogelio Rivera, Mayor Ann Onghoko, Regional Director Norman Laurio, DSWD Secretary Rex Gatchalian, Gobernador Noel Rosal, DSWD Undersecretary Dayan Kahipi, Aha. Congressman Adrian Salceda, Congressman Caloy Loria, Congressman Crisel Lagman Loestro. Ay, raon palang gabos dyan. Si Oo. Governor Noel. May mga ayaw, natural. Oo. Oo. Raon palang gabos dyan, ha? Dahil pa man actually nagarabot, so mga tukawan, may mga marka na, Yeah. Yeah. sa mga Opo. tukawan, mga bisita ta BBP. Mhm. Oo. Sa Ibong Nalado, digdi sa Oprasyo Pavilion, sa Plaza, yara o naman nagtitiripon ang mga registered mga farmers digdi sa Banuan kan Ginubatan. Expected na marireceive ninda so assistance kantidad 10,230 pesos sa total na mag-receiving mga registered farmers nasa 3,117 daan ni BBP. Aha. Pero dahil man ini pwedeng akomodaron ka boss digdi, pigba nga sa duwa. Igwa sa Ilawod covered court and digdi sa Ginubatan Town Plaza. Kaya siribot-sibot sa ngunyan digdi sa Banuan kan Ginubatan ngunyan dahilan nga nitay guanin mga bisitang maarabot digdi sa nasabing Banuan sa mga oras na ini. And pinacheck ko na dyan sa mobile kay Angel. Ang sabi, luminapag na dyan sa aeropuerto kan Ciudad ng Legazpi. Dyan sa Ciudad ng Legazpi. So, sa Daraga, Report. BIA, and DI, and DSWD Secretary. Oho. Oho. So, Jim, yan, anong sabi- oras unexpected na pong kang programa tabi dyan? Ang sabi, kasubago, initial kalan makauro niya to si Mayor Jema, 7:30. Lampas na pag 7:30. Kung mayaw na dyan sa BIA, posible, pasiring na ito digdi. Sinabat nito na siguro, pigsarapat na nara Governor Noel Rosal, kumboy na sa nagayod pasiring digdi. Oho. Okay. Anong oras ano ang na-mention mo kasabago sa mga benefisyong itatao? At naon dyan so nagkapa ng alkalde from Kamalig. Kasabay ba sinda sa tatao ng benepisyo aperikan sa Ginubatan? Kasabay. Yun nga ni sa marka de sa Takawan, piglalaw man si Mayor Caloy Baldo. May Takawan dik. Oo. Okay. So, most probably, paghali digdi, ayun yung primerong lugar na bibisitahon. Posible, hapit man ini pag-uli na gayod, Yeah. dyan sa Kamali. Okay. Ano pakiulit to Jimmy kang marireceive kan mga beneficiaries buda kan lokal na gobyerno tabi. Pakiulit putol-putol ka kasabago. 10,230 10,230 para sa sa mga registered farmer. Okay. Yeah. So, mga liit mong paraoma. Yan sa pigmention ni Kwan ni Mr. ano yan? Si Kwan ba si OIC Agriculturist Jaril. Albay? Jaril. Sir Jaril. Magin si Gobernador Noel Rosal kana interview niya to. Yun Oo. yung pahayag niya. Yeah, oo. Bako man sa nainidigdi sa Kwan, bako man sa nainidigdi sa Kamali Ginubatan na area. Basta so relasyon ini kan so alboroto kan Bulkang Mayon. Yeah. Ang hinapot ko kan si Sir Darrell kung paano pig-identify sa mga farmers. Ang sabi, para sa kaaraman kang gabosa, baka may naghapot, ang record tabi Jimmy na kaninda, so hali sa munisipyo, Municipal Agriculture Office. Posible. Yeah. Posible. Yung Oo. binasian nila, hinapot ko siya sa programa Tangkaya kung paano in-identifyan. So sali na sa munisipyo, ang kinon ng lista, kaya iyan na-identify. More or less, pero Jimmy tabi sa beneficiaries ngunyan.
digdi sa ginubatan, nasa 3,117 ini. Okay. 3,117. So kamalig mas iba man, di ba? In Ligaw. Iba man sa Kamalig. Mm. Pero, uni, sa taas, sa munisipyo, wala na Apa. iba man sa mga bisita. Mm. May mga farmers na alis sa mayon unit. Mama Sarawag. Iba ang concern ninda, farmers ninda, dahil sinda nakasabay sa lista, kaya yaon sinda digdi. Sir, pakihay ko na ko. Sige daw. Na paano yan? Ano ang nangyari? Yaraon ka mong mga farmers kan may Masarawag. Mm. Registered ka mo? Good morning po. So, listan po, dumaan. Kami pong yung mga listang original na farmers na ngayon. So, talagang farmers, sinukol na sa kami. Wala po dito sa listan. So, Wala ka mo sa lista? Di da ikaw makaka-receive ka sa registrement? wala po ta. O di, nakawaronan niyo si Mayor? Po, may mag-request na si Mayor na another budget kong... Diyos ko. So, alata na. Jimmy, haputa daw si pwede Sir. kang haranan? Jimmy. Pwede kang haranan? Pwede, Pipi. Oo. Malipat ako sa pantanganing makaputi ng ID mo. Apot- Malipat ako sa telepono ta, Bibi. Tanganing makapag sa... Aputan daw kung nata daw siya naskabay sa lista. Bud aputon ta dyan si, kung yan Sir Daryl o kung si Say dyan sa Municipal Agriculture Office. Ano ang qualification kan mga farmers na dapat nakasabay sa listahan? Di ko palang kan hapot si Daryl nalingawang ko kan sa programang kaya. Tang record nga kan kinaamid sa Municipal Agriculture Office. Jim. Actually, may mga ID. Sir, paling kiraray kan ID. Lihiti mo, may ID ka. Na-register ka. Saan ka register? Sa DA? Saan ka register? Sa DA? Sa DA, may ID. Sa DA, may ID. Indrobli tabinal. Indrobli. Upon saro. Hello, BP. Yago hay Jim. O, na, pasa ko ang linya. Kauronon ta si Sir na Domingo Balindang. Ilingon ko daw, Sir. National Registry System for Farmers and Fisheries. Officers. So, kumpleto siya ni na ID, BP. Gustong sabihin, registered din eh. So, ipasa ko sa iman linya, may concern sila na ipapabot din doon kay sekretary, ano? Ma-appear ka mo kay sekretary? Hindi, natanagosip na kami. Kay Mayor, si Mayor na ma-represent. Okay, BP, kauron ng tayo lihiti mo ining para umakan mayon unit, taday makakareceive kan biyaya na itataong mo niyan digdi sa Operasyon Pabilon sa Ginobatan. Sir, sa live po kita sa radyo sa DCGB, si BP Henry Sangkor. Opo. Good morning po, sir. Good morning, sir. Yeah. Domingo Balindang po Opo. farmers ng Barangay Masarawag. Opo. Ano po ang nangyari taday ka nakasabay po sa listahan sa makakaresibingo niya? Dahil po sa ibang mga farmers kadakla na mga lehitimong farmers po, dahil nakaiba. Natapo ito da? Kasi kung po sasabihin ni Gobernador, so farmers po baga. Opo. Kaya nagdigdim po muna kami si Mayor para magtaon ng galang kung ano ang sayang may tabang sa muya. Opo. Mga dahil nakakuangon niya na aldaw. Opo. Natapo sir taday ka muna kasabay sa lista? Hindi ko po maaraman kung si Say nag-gibukan listan. So mga karibak ko, nag-agad ng listan ng sarungal daw pa. Nagpaturo-turoan na so dumana nagtapos ang listahan ng farmers. Opo. Sabi kaya kam Provincial Agriculture Office, kinuada po sa lista sa Municipal Agriculture sa kada munisipyo. Hinapot ko siya kaya ni. Kami po, dahil kinaglista po sa Indo tabi, sir, na nagduman sa Indo, whatever, bago mangyari ining distribution mo niyan. Opo. Ano po? Kaya po so karibak ko, ito nag-rulin ako, natanakausik namin na si Mayora. Pero ang gusto sabihin tabi, sir, kanaaraman nindo na may itataong benepisyo, dahil po kamo advance na nagpasiring sa munisipyo po, dyan sa Mau? Tabi? Nagparang na kami kay Mayora para ano niya, kasabi-sabi bypass may. Yeah po. Kaso alin po kamo nagdumang kay Mayora? Ngunyan pong... Ngunyan pa lang, yan baga po, announce na ang kinagkaperang simana na, di po kamo nagbalo na magdumang kay advance sa Municipal Agriculture Office? Sa igwanganing kagawad, nagtaram na, so nakakuha daw kay cash forward na 13,000, may na pwede makakuha kan 10,200 na tawang niya na tinaram ni Gobernador. Opo. Kantarwal daw. Natapos hindi ka mo nag-atap na Pinagtrabahoan mo ito sa Tinampo, 1 month.
Iyo po nga ni, ako kaya medyo gusto kong mataonan man kamo ta kamo officially listed kamo as farmer, di ba? Di po kamo nagduman nga 1 week before, duman sa MAU, duman, garuya po duman sa lista po nindo sir o sa Department of Agriculture? Ay kung kuan po kaulain ko na ining ko, sabi ni Mayor, kung ko daw sa mga listahan nung Ako na maapot na BBP. Doon kami lisod nagkasinabutan, James. Pag porabir ini na may payout ngonyan kan tabang sa mga farmers, aram na nindo na igwang itataong cash assistance. aramay Pirang simana bulan pa nindo na isiyan ni. ang aramay after nung cash forward may masunod na mangyayang ayuda ali sa nasyonal. Pinangon yan, si gobyerno ba nagtaram po so mga farmers na sa Agriculture District, lalong-lalo na sa mga biktima kan asphalt, itawanan si ayuda. Kaya nagalawom ka mo na makaka-receive ka mo niyan. Pero sabi mong cash forward, naka-avail ka mo kay ito? Cash forward po itong 13,000, pinagtrabawan mo ito. So cash forward, pinagtrabawan mo ito tinampo. Sa tinampo, paglinig ng tinampo. Po. Cash forward. Ano yan? Ito manini. Di lilinawon tayo James, Pipita. Linawan daw tabi sa iya, nabara sa yapot ko. Sige, lugod, mamaya na. Nabara sa isip Linawon ko. tayo ni TPP, itong cash forward, kung dahil na sinda kasabay, digdi sa cash assistance mo niya. Ihapot mo. Kay gobernador, gayod inihapot ha. Oo. At paano, ngunya, nakahuron mo na si Mayor? Nakarami na siya po si Mayor. Anong sabi? Sabi ni Mayor, kung ko daw sa mga lista ng mga dahil nakasabay mo yan, na hindi matatawan. For submit ko sa iya. O, pira daw sa pagiling mo? Kadakal po, Mga pira daw yan, Ismeng. estimate ko dyan kung sa Sanggasos. Sanggatos? Dakulo. Kadakul. Okay, piglinaw mo kay Mayor na itong nakapag-cash for work, dahil nakasabay o kasabay pa? Siya po, kasabay, nakakuha na ng 13,000. Siya ba, swagom Sa ibang barangay? Siya nakasabay siya sa cash forward. Sa barangay. Di gusto sabihin, kasabay ka. Anong pagkaiba? Sir, nakaiba sa 13,000, may din sa pro, ngunyan, kaiba pa sa 10,000. Di sa barangay mo mismo, may naka-receive ng cash for work, tapos kasabay pa sa cash assistance mo niya. Yes, sir. Di kasabay dapat ka mo. Kumpo. Di. Ilinaw bilang kung Kaya daw. anong pwedeng solusyon na magkakamabarang po. Di ano ang promise ni Mayor? Anong promise ni Mayor? Ang sabi sa akin ni Mayor, lakayon ko sa mga lista nito, kung ko sulo pangaran ng mga dahil nakasabay ngunyan, legitimate farmers, ito ko sa iya. Oo. Di Jim, present ko. kalag-kalaga ro dyan si Sir Daryl. Tas siyang kaurong ko kaya kan birnis eh. Wara pa. Dahil pa dyan Sir Daryl. Wara. Sa provincial Dahil mandig di sa markang tutukawan. maski sa municipal agriculture, bistado mo tabi. Duman nasa ibong, nasa pavilion ta BBP, sa Town Plaza. Okay. Yan ako sa munisipyo. Oo. Anyway, si Gobernador, linawon tayo ni kay Gobernador taon-taon, na maabot on the way na da, yung nadigdi Sir Tone Reyes. Opo. Okay. Thank you. So, di, mauruli na kamo. Mga turtambay nga nagdirigdi. May standby nga. Turta daw kamo, wala ka mo marireceive. Bantal, sige, pasensya o kwansa na, halawigan sa naan pisi. Kung sa mga karibak ko na, relax lang ako na. Relax na. May nagtaraman si Mayor na. Hindi ko niya medyos na. Diba? Baka i-kwan dyan, di pabot kasi yung sekretary. Po. Salamat tabi, sir, sa yung tabang samuya. Oo. Farmers. Gabos kami po yan. Nangangay po man. Dahil man maraot sa bot, dahil man namin imurara. Sa nganyan po, medyo suiba taraman ko na natin. Medyo... Iparelaxon mo. Kung ito ribukaso ako, tapos kagawad duman si Romulong Leonan, nagparataran. So nakakuha na ngayon 13,000 sa Kasporo. Di na nga pwede magkukusa din 10,200. Nagkarelibong lalugon. Kaya ko nabisto sa nagnaran, nag-check dyan na di na ngayon dapat tawan yan ako daw. Pensionado na. Linawan tala. Anyway, thank you so much. Thank you. Okay. Yan tabi BP medyo concerned digdi. Go. Hello. Go. So yan tabi BP full alert digdi and police actually may sniffing dog digdi sa munisipyo pig papasingo-singo sa mga kanto-kanto pasiguro kan seguridad. Bureau of Fire alertado sa mga membros kan sangguniang bayan ya una nailing ko na digdi
Bureau of Fire, yaw na digdi, may magkanya-kanyang tukawan, panong-pano na. Sir Darrell, good morning. Opo, So pwede anyway, kang master after mo na madali. Thank you. Busy ka? Yeah. Regarding yan sa distribution ko niyan, tabi. Sige daw. Kung okay lang, kung busy ka po, okay lang. Di man ako pa. Pero kung libre ka po. Sige. Iya po, iya. Tamay hapot po ako. Okay. Ala ko na ta. Inapudan ko, mga tugang Sir Darrell, Buen Consejo. Jim, kami Jim. Yaon dyan si Sir Darrell na Buen Consejo sa kuan. I-clarify ko ito ha. Siya nakakaisikaan bilang provincial agriculturist tabi mga tugang sa probinsya Canalbay. Kaya pig-anticipate ko na ito, Ronald, na kaya naput ko siya kung saan kinasulistahan kan mga beneficiaries. Tapag araw kaya ka na dakulang kantidad, mga tugang, dapat talaga may tao sa dapat mapadumanan. Jimmy? Okay, si Mayor, si Mayor Tabi, BP, pasa ko na. Baka. Inuni ka wala, good morning today. Nag-restore pati. Disturbon ko na si Mayor Tabi, BP, with regards dyan sa concern sa Masalawag. Si BP hindi po sa angkol sa DCGB. Mayor? Jesus Mario, hello. Mayor? Mayor, Hello. pasensya na po. Yan sa farmers na yan, Okay. po yan, ingo natin po na mapakyusip bilin for the Yeah. second batch. Oo. Opo. Kasi yun nga nang sabi ko po na dapat talaga so registered farmer siya. So sabi nila registered naman sila. So sabi ko nga doon po sa mga pumunta dito, katulad ka ako nung last time na sa tricycle driver na konti lang yung yung nabigyan kasi kulang yung pondo, naingwan natin kaya may batch 2. Diba? Oo. Oo. Siguro susunduin natin sa baba si Secretary, no? Yeah, okay. So, okay. Okay na po, Mayor. Salamat po marahil. Best effort na mag-second batch sa farmers, okay? Yeah, opo. Opo. Okay, thank you. Thank you, Mayor. Okay, bye-bye. Salamat po. Okay, bye-bye. Thank you. Opo. Jim, Thank you so much po. Go. oni si Sir Darrell, madali na takaurunong ko ha. Sige, okay. Ang sa tuyang Provincial Agriculturist Albay. Sir Darrell, marinaga. Yes po, Sir Henry. Good Opo. morning po. Yeah. Sa programa po nindo. Opo, under ka po sa programa. Gusto ko lang pong reiterate, paano po na-validate sa mga qualified na farmers na yun po maresibik ki sobra 10 mil ngunyan pong aga sa satuyang probinsya? Ini pong 10,200 Opo. na Yeah. TikTok stability. Opo. Bali po, ang nag-validate po kay Sir Henry, itong mga municipal agriculture officer ka po sa mga respective LGUs na kaiba po sa PL10. Opo. And all the endorsement po, hali po sa INDA, kasama kaiba po kasi ang municipal social welfare and development officer para po i-check. Kasi ang sa mga requirements po kayo dapat day ka pa nataunan dito 13,000 plus na cash for work program. Ayun. Oo, kasi Okay. ang sasabi po sa DSWD, kahit po i-endorse ka, maluwas ito sa system nila na naka-receive ka na. Kasi dapat within 6 months, dahil ka po pwede makadoble. So, yun po yung naging Opo. Oo. Yeah. Actually, Sir Darrell, yan pang concern ko kaya ko napapod sa imo. Ikaw kinagkapirang farmers dyan na naghapot na natadasin na nakasabay sa lista. Pero, so kauron may kasubago, kinonfirm niya na sinda nakaresibi kang cash for work na more or less mga 13,000 pesos. Yes, Pag yun. nakaresibi ka na palang ka itong cash for work na ito, disqualified ka na sa 10,200 na ini? Yes po, sir. Kasi ang sabi, dapat within 6 months, ay ka muna pwede makareceive ng additional assistance. Ito naman Ayun. ito sa iba. Opo. Kasi primary beneficiary na sinda itong 13,000 Opo. Yeah. plus. Opo. So yan po, Sir Darrell, ang sulamenting qualification. Opo, based po naman sa, siyempre, ito pong so directly affected, yan yung may interruption ka Oo. ng mga farmers po. Yeah, opo. And livestock raiser. Yes Iyo. po. Pero ito pong so cash for work na giniboninda, sa ano po itong concern? Ano pong trabaho ito Ito nito pong so na? sa cash for work po, may affected farmers man po ito. Ayun. Ito po, itong mga nasa 6 kilometer permanent danger zone na sa indang mga livelihood. Kaya po Ayun. nagigwa ng araw dito. So, sinang tinakwa na nagkanso itong 13,000 plus of almost 15,000.
So, Yes pag... po, kasi 13 January kang nagputok po sumayon. Opo. Yun na po sa mga naging activities. Ayun. Opo. Opo. Iulitin ko lang tabi, Sir Darrell, pag legitimate farmer ka, maski nasa lista ka kandi o sa recognized ka kan provincial government o sa lokal na gobyerno, pag nakasabay ka naman sa cash for work kanuminaging mga bulan, disqualified ka na mag-receive ka na 10,200 para sa release mo niya na daw. Yes po, basta po within 6 months Opo. na yung pa itong ito, na ikaw po pwede magaling na madudoble kasi dawa po i-endorse ka, maluwas mo sa System. System ng DSWD, halilon ka man lang po. So makaka ka pa, makukulugan ka, mataraman inano naman yan ni kang politiko, makukuha rin kayo doon. Yeah. Actually, mas dakulang ano sa naresibo po ninda, nareceive na dito, Yes po. kumpara sa ngunyan na Yes po, opo. asistensya kan DSWD. So ano po tabi, sir, pigklaro ini, at sabi mo sa validation kay ba so mau, buda so taga DSWD, para i-double check Okay. ang mga pangaran? Yes po. Actually, na po talaga kayo niya ang nag-validation. Kita po, digdi sa province, consolidator lang po kita. Ang mga submitted, nila, List. names and beneficiaries. I see. Opo. As of now po, pera sir na beneficiaries ang matatawanan sa buong Albay? Nasa 6,111 po yun, sir. 6,411. 411. Ang kada saro ma-receive kay 10,000 pesos 200. 10,230 pesos ang kada, sir. Ayun. Paano sir nag-abot sa point na iyan sa computation tabi? Ano po, sir? Paano po kinumpute ang amount na 10,200 plus kada Ay, saro? yan, sir. Pasensya po kayo na very particular po sa DSWD. Sino po ang nag-set po kayo ng amount? Ayun. Okay. So ang computation base sa DSWD. Ano tabi sir? Opo, sino po ang nag-set ng amount? Yes Okay. po. And sin daman so nag-validate kung isan dapat matawan ng beneficiaries. Na beneficiary. Yes po. Apo. Actually, may mga pa rin ang ibang LGU, so ipapakihuro nata ang ibang mga LGU sa tuyang maabot na secretary, kung pwede pa yun madagdagan. So, Ayun. open po kita. Yeah, so may posibilidad po na may next batch kay ni tabi Sir Darrell, ano? Sana po, Sir Henry, Kung halimbawa, i-grant kan secretary ining paghihurong kan mga LGU, mga mayors, baka posible na igwa. Ano? Sana po, Sir Henry. Iya, yan ang sa tu- Pagpapangagit naman po yan. Opo. So as of now, ang priority po kay ni, so inabot kang ashful tabi Sir Darrell in 10,200 ano? Yung mga farmers affected po kang itong second major eruption wala sa ashfall po Yeah. And syempre so mga livelihood na within the 6 kilometer permanent major do kasi pa naka-receive itong 13,000 na cash forward program. Ayun. Pwede pong ma-identify mo gari kung mga taga-sir na munisipyo po ni Buwan Asyudad? Ang kasabay po kayo ng 10,200 po sa first district Santo Domingo, Bacacay, Malilipot, and City of Tabaco. Then sa Ginubatan, Daragan, Legazpi, and Ligao, and Camalik po. Yung 9 LGUs na po. Okay. So ang ma-release ngunyan alaw po is DSWD, direkta sa farmers tabi, beneficiaries. Yes po. Opo, okay. Salamat Sir Darrell sa pag-receive ka Opo. po tabi. Ingat po, ingat. You're welcome po, Sir Henry. Okay, thank you so much. Okay. Jim. Hello. Nasa butang ko na Jimmy. Sige daw. Kumusta ang sitwasyon sa kinang ugtag? Pag ikaw pala naging beneficiary ka kang cash for work within 6 months, disqualified ka na Jimmy na mag-receive kan 10,200 na yan. Pero sabi baga kasabago, may naka-receiving nagkuhaning cash for work, may kasabay pa sa lista digdi sa makaka-receiving niyan. Yan siguro dapat i-validate kang DSWD. Nag-validate so DSWD para daw maulit nga ni na may nadudoble. Kung igwa kiaraw ka na sitwasyon, kunyan, kay pon iyan na i-revalidate kan DSWD garay, kung natawan na niyan, di ba? Anyway, sa libin na yan digdikan na kuan. Sa libin Sige, na yan kan basta naklaro tayo kung sino ano niyan. Sige, go ahead. Okay. So yan na kami digdi sa Sarong Hall, sa munisipyo. Nagpakatukaw na kami sa media. Sa kataning ni yawan sa mga member kan sangguniang bayan, MDRRMO, basta panong-pano ngunyan bipit, very busy ngunyan digdi sa Banuan kan kinubatin sa mga oras na ini. And uminabot na, yaon digdi na hiling ko man si PD, Noel Nunez, Kanal by PPO, o si Mayor Caloy Baldo, yaon naman,
And datahin ko daw si PD aram ta na so tension duman sa Senado. May pinaluwas na PNP Heightened na alert tinday. red alert gado heightened alert. Iya. Konfirmaran ta. Yan si Ma'am Jenny Bubuserin, Chief of Police, mga taga DSWD, Gulpida yang digdi. Maslaw ka sa sarong kwarto. Digdi sa ginubatan. Yan si Ma'am Grace Chanyo, kan Municipal Agriculture Office. Ay, hindi saro pa. Yaw na si Secretary, sandali lang. Yaw na kayo, Jim? Secretary? Yaw na digdi, madali lang sa sarong room digdi. Dahil nga niisip o guide kan sa tuyang mga pagiriba, nagpakatukaw na digdi sa luwasan. Sige daw. Pero ito sa laog, sandali, kung ko sa bag ko. Sige daw, Jim. Tekan may kwang ka yan. May access ka andyan. Kabisado ta ang terrain digdi. Kabisado mo dyan ang terrain buda ang... Digdi sa sarong kwarto, yaw na pala digdi si Secretary Rex Gatchalian. Takot early nag-abot ka subagot, ang pinaka-atab na flight 7:30. Ang pinaka ako yung na flight, medyo oro tong flight 7:30 kaya. Yaw na yan diyan. Yaw na, actually yaw na nakasabakat nahiling ko regardless kung saan siyang early nagsakay. Regional Director Norman Lorio. Sandali. Jimmy. Go. Dahil mang kibawal ngayon mag-interview ano. Mapicture ako. Tayo padara ko dyan sa Indo. Sige daw. Padara mo kay Jerome. Jerome. Nanganing mahiling sa yung mga oras natin, alas 8 G's. Sige, Jim, go. Sila nagre-report ako, nagbi-video. Sa inyo ka ng kakuha. Yun ang bigapod na mojo. Di ba? Multitask, journalist. Ay, mamamarahaw. Ay. Mamarahaw mo na pala. Pero yun ang secretary. Yan na. Ayan na, Jer. Pinasa ko na dyan, Jer. Sorry po sa kwan. Litra ay footage. Dahil man, kwan ini. Karaunan palang bipingo na. Oo. Pa pala nila si first time ko ni mahiling si Secretary Gatchalian. Tapos may mga pag-iriba siya ng asik. Si Governor yaw na. Kataning sige ni Governor, kakaabot pa lang ni Governor Noel Rosal. Ano ba nang nakapula si ko na? Si Secretary Gatchalian? Hiling mo na sa satellite? Oo, nakapula eh. Hiling mo na? Na-receive mo na? May kataning siya naka-full battle gear na mga pulis. Dari ba man na nahiling mo? Kasi sa Senado gayon diyan. Kataning niya kabrasan niya si Secretary Norman Laurio, pero siya nakachaleco kered, Secretary Laurio, o Director Laurio. Sa mapasa ko, may pasa ko girara diyan. Sa may panibago. May mga temple na, mga tiko kampandok ni Secretary Gatchalian. Gari ako Amo? Gari may posibilidad kitang makatrabaho diyan. Sa buhok lang ang diferensya. Actually, ako ko yan. Sige daw. Ayun talaga, naglakaw na siya? Sir Tony. Nina nakatukaw na. Yan ang latest na pigbapasa ko dyan. Sige daw, tabi, Jerome. Hilingon tang. Bari ka daw, tabi, Jerome. So, camera naman sa ginabatan ng una. Ayaw si Ronald sa taas. Ayaw si Ronald pala sa taas. Bawal. Nag-monitor kang kuhan. Nagbiri kang camera. Ibin mo duman sa camera. Tayo zoom in na sana. Sinita ako. Mga masiramong ng pagkaon. Mga mamoto. Pinaluwas na ako, BP? Pinaluwas ako? Paano? Ay, sorry. Basta na. O ba kataning ni Mayor si Secretary Gatchalian. Di ba? Kataning ni Mayor eh. Ay, igwaman kami pagkaon, digdi pala. Tapos Secretary Laurio. Hay si Governor. Hay si Governor. Di ko pa nailing Dahil na. Si Ma'am Christian nyo, ilagtay ka, si BP Henry Sancor sa DCGB. Municipal Agriculturist BP. Kan ginabata. Sige daw, haputan na tabi, Jim. Haputan na. Madam Grace, may concerns, masarawag, may kwanda, may hansang gatos na farmers na dahil nakasabay sa lista na registered man sinda sa igwasin ng ID pinag-presenter. Si BP Sancor sa DCGB. Henry. Okay, good morning po, Sir Henry. So, good morning, ma'am. Yung sa issue po about sa Masarawag, na 100 farmers daw po ang hindi makakatanggap. Yeah.
Sir, yung master list po na binigay namin sa DSWD at nag-cross-match din po yung DSWD at yung final clean list po na ibinaba sa amin ay marami po talagang hindi pa pwedeng makatanggap. Opo. Ano po, hindi naman po 100% na farmers affected dito sa Ginubatan ay makakatanggap kasi po ay parang batch 1 po ito and we are still waiting for the funding for the batch 2 na sana po ay ma-approve. So hindi po, Sir Henry, 100% na affected farmers ang makakatanggap po ng ayuda kahapon at ngayon. Bali po, nasa 3,117 farmers lang po ang na-approve ng DSWD at dun po muna kami mag-concentrate ng payout. Opo. Bakit yun, ma'am, po muna ang na-approve na number na yon? Kasi po, sir, yun po ang naunang na-submit namin after the assessment po ng damage report nung May 3 onwards. 1 week lang po kaming nabigyan ng time to submit kasi po madalian po itong assistance po ng DSWD. At sana po may proposal request po kami ngayon kay Secretary Rex Gatchalian na as of now po ay nandito po sa LGU Ginubatan na sana po ay ma-approve yung para naman po sa batch 2. I see. Ano ang qualification, ma'am, ng unang na-assess po ng DSWD? Ayun po, sir, yung mga na-submit po ng barangay na affected really ng ashfall. Opo, oo. Pero wala bang ibang tinignan kung bakit sila qualify? Ay, as long as farmers na identified po namin na after the assessment na talaga pong affected, and lahat naman po affected, maski po hindi pa namin nailista yung mga hindi lang po Masarawag, sir, ang may issue na hindi pa po nakalista. So yung assessment po muna namin ay doon po muna nag-concentrate sa reports na galing po sa mga barangay. I see. So anong posibilidad na madubli ang sindang makareceive ng benepisyo? Madudubli po? Opo. Ay, yung batch 2 po, sir. Kasi ma'am, ganito, di ba baga dyan po, nag-cash for work na, di ba? Yes po. Opo, nag-cash for work na, nakareceive ka more or less 13,000 to 15,000. Tapos ining iba, ma-receive ka 10,200 ngunyan na aldaw. Ano pa ang posibilidad na day maulit o pwede po silang makalified giraray maski nag-cash for work na po? Yes po, sir. As per the DSWD guidelines po, sir, ay pwede naman po maulit yung beneficiary ng cash for work dito po sa ECT program ng DSWD. Kasi po, magkaibang program po ito. As per the DSWD po, ay pwede naman pong mag-claim yung nabigyan na po ng cash for work. Ayun. So pwedeng maulit, pwedeng makadoble. Pwedeng makadoble ang sarong farmer. Okay po. Teka po, sir. Madali pinag-apod si importanteng apod. Ali kay Mayor, pinahulatan naman ang si. Sige. Thank you, madam, ha? Yeah. Oo. Okay, thank you. Pinahulatan na. Nakuha naman so detalye. Ako ya Jimmy, di ko na tinumbok si madam kang sinabi kan Pau. Gusto kong badagmong mo na susendang paliwanag man. Sa lado niya, may posibilidad na madubli da. Diba? Pero sabi ka, anyway, i-clarity ang pagkatapos-tapos kang activity na yan. Pagkatapos na ka. May mga ideya na kung paano tayo pa-follow up yan. Ayan na, minabot na digdi si Sir Darrell Buen Consejo. Yeah. Uni, si PD, take advantage kita kay PD. Kataning niya si Madam Jeannie Bebuserin, na Chief of Police kan Ginubatan PNP. PD, alam naman natin na may nag-attention doon sa Senado kagabi. Nakita namin mga balita na parang dineclare full alert, red alert ng PNP ang buong kapulisan. Si BP Henry po sa Anchor Live po tayo sa DCGB. Hello, PD. Colonel. Magandang umaga po. Magandang umaga po, sir. Si Henry po ito sa DCGB. Po ng DCGB. Yes, sir. Opo. Ano sir ang specific instruction ng ating komandansya may kinalaman po sa sitwasyon ngayon sa Senado? Ano po, medyo mahina. Opo. Sir, sabi ko ano po ang instruction sa atin ng ating regional director mula po sa Campo Crame, lalo na may kinalaman ho sa naging tensyon kagabi sa Senado? Opo, unang-una po, yung tension po na nangyayari sa Senado, of course, affected din po siyempre ang PNP organization po namin. Opo. At still, ayun nga po ang instruction sa amin ng aming pong
regional headquarters, sa pamumuno po ng aming regional director na si Police Brigadier General Erosito Miranda, Opo. na yung aming pong status, full alert status po kami at Opo. patuloy po kaming nagbabantay sa aming area of responsibility. Dito po sa aming pagbabantay, yung aming po mga border control point, patuloy po namin nagmaman po kami ng mga checkpoints. Then yung mga checkpoints po namin, sinasigurado po namin na 24 hours po yan at monitoring po kami. So, yan po yung aming ginagawa ngayon at yung aming po mga critical infrastructure, of course, binabantayan din po namin yan. Opo. Sir, may mga namomonitor ho ba tayong mga adverse movement ng any groups regarding po sa sitwasyon ngayon sa buong Pilipinas? Dito sa Albay, lalo na? Well po, wala po kaming namomonitor. Sa part naman po namin, starting po kami kagabi, dahil po sa declaration po na full alert status po kami, yung aming po mga personnel, ina-account po namin para ready po kami anytime po ano po yung magiging instruction po ng aming headquarters. Opo. So, naka-prepare po kami for that. I see. Very good, sir. As of now, kumusta pang sitwasyon natin sa buong Albay? General peaceful po, no? At sa katunayan po, magaganda po yung ating po mga accomplishments nitong mga kagabi po at saka yung mga sumunod na araw dahil po yung patuloy po na natin intensify anti-illegal drugs, yung arrest of wanted person, and other crimes po. Yan po yung ating pong ano. Yes, opo. Colonel, maraming salamat po ha. Ingat po kayo. Mabuhay po ang PNP. Opo, mabuhay din po kayo. Opo. Jimmy? Thank you so much, PD. Very normal ang peace and order dito sa atin sa Albay. Okay, thank you so much, si PD Police Colonel Noel Nunez, Chief of Police, Genevieve Major Osirin. Okay, so yan ang tabi, BP. Makaw na muna kami. Sige. Muna kami. Ano pamahawan niya? Gina may puto Ang pamahawan may puto. Hotdog, egg, pagkatapos magprinito, ano ngarang ka prinitong ini? Si Raj, tapos na. Si Madam Raj. Ano nga ning sira ini? Ano siya? Danggit. Danggit. Danggit, Danggit. Sinubatan yung ganisa. Hi, Henry. Si Bibi Henry. Hi. Hi, Henry. Good morning. Good morning po. Si Raj, si Madam Raj ini. Si Ate Rides? Manila Times. Kaya Salamat, mahal. Salamat, Rides Pagod ako din sila daragahon. Pero sila daragahon ng boses. Ako niya, nagmi-meeting. Na-miss ko yung reporting. Yeah, talaga. Ako niya, nagmi-meeting. Rides. Nagmi-meeting sina Secretary Gatchalian and Governor Noel Rosal along with other mayors para sa indang humanitarian activities na gigibondig sa Kamalig and Ginobatan. Oo. Nagtirindog so, Rides. Nagtirindog sa barahibo ang buses mo Pero ikaw personally, anong assessment po sa sitwasyon mo niyan dyan sa distribution ka sa mga kababayan tatabay Ate Rides? Based on my personal engagement last week, na nagkaigwa ako ng engagement sa mga farmers naman sa San Rafael, kang nagkaigwa ka humanitarian activities sa Legazpi City Host Lions Club and other lion organization across the country na ginibudig sa Ginubatan and sa Kamalig. Medyo makapalpas mga to asphalt na dinuman ni. And then so impact talaga, duman Henry, sa farmland, lalo sa mga crops, sa palay plantation, medyo ano yung distraction, there's a significant distraction so far. Kaya dakula itong epekto sa agricultural products lalo na niya nag-aaral lang na so tinamaan kang asphalt na medyo makapal. So nag-aaral lang na siya. Based naman sa nahiling ko, sa picture and then sa videos na nahiling ko. Iyan, okay. Kasi nagduman ako sa site mismo. Yeah, very good. Ako, saludo ako sa imo. Ikabaga bilang veteran journalist, talagang diduman mo ng gandang lugar to confirm everything. We have to. We have to where the action is. Where the impact of disaster is ongoing. Tapos kung ano talaga
yaon na sitwasyon. We have to show, to report what is really happening on the ground. Yeah. Opo. Ate Rides, good luck ha. Keep Yes, it up, po. tabi. Good work. Mabuhay. Salamat, mabuhay. Alright. Salamat, nakapag-report giraray ako sa radyo. Yeah, I like it. Alas ko na miss niya ang radyo. Yeah. Nagpun bagan si Rides sa First Passion District ka- Reporter yan eh. Di ba? Passion ka ni pag-iriba ko ni Aloy na Yeah. nagiging kay Ribay Ngunyan, kami. saron na siyang Nagkakaturog kami veteran sa Mamais. print journalist. Di ba? So yan sa mga taga PIA, si Ma'am Rose Rosas. Yeah. Madam Queenie, si Ma'am Madam Sally, si Madam Sally Atinto. Sally Atinto? Ay, naiko. Madam Sally Atinto. Kumusta ma ko? Pa-report dun taman ni si Madam Sally. Oh, sa PIA ni Madam Sally. PIA yan. Sa PIA ka, walang monitoring mo. Taka mo na sa Philippine Information Agency. Si VP Henry. Sige. Ay, Sally, si Henry. Hello, VP Henry. Good morning. Hi, good morning Sally. Kumusta? Anong assessment mo nindo bilang taga PIA sa sitwasyon mo niyan sa tabang kan sa tuyang gobyerno? Yes po, ayan, syempre on the part of the government, ang ngunyan pag nasa panahon kita ng crisis, and then particularly for Albay, apektado din kita kaining padagos sa pag-alboroto kang mayon. So, on the part of government naman po, yaon din ako para magtaong asigurasyon na ang sa tuyang gobyerno nagpapadagos na magtauning tabang, lalong-lalo na po man sa mga apektado talaga. So, saro ining gigibuhon mo niya na cash distribution para sa mga farmers ta. Yeah. And then may mga upcoming, actually first batch pa lang ini, and then igwa pang mga masunod sa Kamalig and then other areas. So sa ngunyan although pagurumdum ko naman I'll take this opportunity and VP Henry sa mga kababayan ta na maging maingat pa din especially sa pagtubod sa mga impormasyon, Yeah. pag-share ka mga information ta usually baga nabibiktima kita kang fake news because of Totoo. our personal biases, lalo na pag talagang nadudot kita sa tuyang mga pagmate and emotions, and by that very blinded and sa tuyang reasoning na basta-basta nakita ma-share ka mga information. So we Yeah. understand na medyo not so good, or let's say makapagbagdamdamin Yeah. Yeah. No, totoo. So be careful really with the sharing of information na sana we also consider sa magiging epekto ka ito sa tuyang mga kapwa. So kami naman sa PIA, easy reach, just call us anytime for Yeah. information and iba pang mga maitatabang mi din po on ground dito Yeah, sa but Albay. for any verified news, saro pag-abot sa government agencies na information, PIA, kamo dyan sa opisina doon dapat na pagtubudan, di ba, Ate Sally? Actually for this VP Henry, Yeah. bitang whole of government approach. So kami Yeah. naman sa PIA as one of the communication arms and under the PCO, saro kami sa mga pwedeng directly you can verify po mga information to check kung fact ba yan or fake ang mga information na yan. Yes, opo. Sally, salamat ha. Keep it up, tabi. Pasa The ko good work. kay Opo. Thank you, VP Henry. Opo. Jim, Sally Atinto. Minali si Ma'am Queenie. ara mo Jimmy, si Sally. Pwede kalipay. Habang kahurong ko si Sally, nagbabalik sa panahon mo sa Children's Festival Show. Tata. Singer iyan kayo sa mga aki. Ako ang host minna. Sa DCGB, matibay minakanta yan. Champion pirme yan si Sally. Children's Festival Show. Singing contest. Para kanta ni? Yeah. Para kanta ka? Nagka-champion yan. Ay, para kanta pala ni. Nagka-champion yan sa... Perang taon na nag-championan sa Tuya. Kan mga nasa Yes, elementary yan, gulmo Jimmy. yan. Champion yan si Sally. Anyway, VP, dahil pa man in Abang kaurong ko si Sally, nagpamati ko, nagugurang ako eh. nagkaraon pa man sa nadigde, kami kaon do man sa laog, kaon man kami digdi sa luwas. Pamati ko, minagurangon ako pagkahurong ko si Sally. Yan, totoo naman baga. Okay. Ninigaran mo ang. Ay, ako kuman. Ako na nagkataramkan sa kuya eh. Okay. Sige na mapamahaw Sige na na. kami. Ang tawag ba naman? Paripondo ko pag-iriba. Sa tuyang mga kaganapan, Yeah. digdi sa munisipyo kan Ginabatan Albay. Kimi na salita, DCGB News. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Yung ka na sa DCGB, Ronald, ano? Day ka paano? Yan na, ground floor ta. Yan na, social hall sa baba. Ako ang host kan Children's Festival Show. Kapartner ko si Grace na Gutierrez. Si Sally, pirmi ang kasabay sa regional finals. Siguro mga 5-7-year-old dyan, 6 years old, 7 years old, araw kaya. Edad niya, elementary.
Kaya pagkaurong ko siya, minagurangon ang feeling ko. Karen Ala, nasa linya. Pero si Karen, pag nahiling niya ako, ang paghiling niya ako, soltero. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Lalo kang napa-snack siya ni Mrs. Karen. Good morning, JP. Good morning. Lalo kang napa-snack ka ni Mrs. Adi. Baski di ako tigapas na. Ah? Feeling ko sa imo, mabuot na soltero. Kaya nga ni. Lalo ka napa-snack, lalong pagiling mo sa ko, buminuoto na ko, Adi. Hindi totoo yan. Pero Basta ako, silence na. kaninot mo akong nahiling sa Bicol University. Anong pagiling mo sa ko? Sa totoo lang. Very charismatic ka very charming. Talagang sabot ko man. Kung nata, galing katulan mga babae na talagang nakikipag-close man sa imo. May barita ka ni? Baritain na tayo. Latusun kang salbata. Kanang titara mo na. Okay, sige Karen, go, go, go. Sabi ni Henry, personal ng huminampang dangan nakipag-ulay ang National Irrigation Administration kay Kinatawan Das Marolilla. Tanganing personal na ipaliwanag itong ibinurgan kan mga nakaadikan Kinatawan na nakatenggang solar irrigation project sa libot at Siligaw nin halos 2 ng taon. Sa session regular VPND, ipinahayag inikan Kinatawan sa other matters dahil matatandaan daga, nagpahayag ka nakaading Petro 5 sa sarong privilege speech ang Kinatawan dahil nga iyan sa question na day pag-funksyonan kan 191 million pesos sa solar irrigation na kinontrata sa Sunwest sa irarom kan niya. Tawa igwa na si mga tubo, may solar panel asin baterya. Mantang sinabi ni Kinatawan Maronilla na personal na suminibag saya ang acting manager kan Nia Bicol sa paagi iyan ni Engineer Mark Ridso na nagmamangnukan mga proyekto sa Albay asin Catanduanes. Asin itinaliwanag ba kaini na anday pagkakatapos ng proyektong irigasyon dahil sa mga nangyayari sa Sunwest Corporation kung sa ina-terminate ang kontrata, puon kan puminutok ang mga kontrobersiya sa flood control asin na involved ni mantang for formality na sa natabi VP. Personal na sinabi sa ikan niya kaswapon na under review asin evaluation ang na-terminal na kontrata tangani na may padagos itong nakatenggang solar irrigation sa Libon asin Ligaw. Alagad sinabi VP kan National Irrigation Administration na operational na sa presente itong solar irrigation project sa may barangay Buga, Libon, na matatandaan baga saro sa mga lugar na nangaranan kang Kinatawan na may nakatenggang irigasyon. Mentas tanto liminaw ka na niya sa ibong kaining mga paglilinaw, inasiguran man kaniya na pinagpapasyak na ninda ang sitwasyon sa papeles asin sa mismong proyekto. Tangani na maipadagos ang pag-functional kaini sa lalong madaling panahon. Yan, VP Henry, ang mga dagdag na istorya sa Kapitolyo, Karen Alad, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, doon man kita sa report na Angel Mostasa, 8:30 na sa Anhapot sa DCGB. Angel, anong latest dyan? Wala na putol na si Angel? May kinaraman dyan sa issue kang programa sa Saud. Kan DTI gud ang report na Angel. Kami na Angel. Bako pa VP. Bako pa. Ang DTI. Bako pa Saud dyan. Kung baka So, pang Saud mo, baka paradahan pa ang report mo. So problema ko na VP sa Pidoran Tabi. Okay, very good. Sige, go, go. Aya, tama. Tama pala, ha? Pigahalat yan kan mga taga Piuduran. Ano ang pwedeng magibukan aleko sa low voltage na kuryente sa indang lugar? Go ahead, Angel. Yes, VP Henry, good morning po. Good morning sa mga paraan tabay. Igwanin short term as in long term ng Pigigibo ang Albay Electric Cooperative Incorporated para masolusyonan ang agrangay kan mga residentes kan munisipyo kan Pidoran Albay kay bahana ni kan alkalde manungod sa hababang boltahe nin kuryente na nakaabot sa inda VP Henry. Sigun kay Aleco spokesperson na Ange Galero, bako sana ang Pidoran na nakaka-eksperyensya din sa ring kaining sitwasyon, kundi an man ibang parte kan tercer distrito kan Albaya.
Dahilan kay ni VP Henry, padagos ang pigibo nindang line rehabilitation kung saan itong mga maninipis as in dilapidated ng mga wires ang tigasaralidahan kasabay ang pag-upgrade VP Henry kan ligaw substation na iyuan na pighahalian kan kuryente sa halos sa gabos na mga lugar sa nasabing distrito. Mientras sa pag-abot naman VP Henry sa long-term solution, nasa proseso na ngunyan ang kooperatiba para sa land acquisition sa barangay Kuyaw-Yaw, Kanpidoran, Albay para makapagkonstruhir din substation na duman naman VP Henry maghahali itong kuryente na masupply sa nasabing munisipyo para maging estable man ang voltahe kan kuryente. Sinabi ni Galero na ang rason kan low voltage iyuan harayuon ang pigukuan kan ni VP Henry nin kuryente sa ligaw kung saan halawigon ang pigdadalagan kan kuryente kaya ngayon maniring ngayang mag-abot niya sa munisipyo Kanpidoran hababao na nin marhay ang voltahe. Dangogon tatabi VP Henry ang pakikipag-uron ko kay Galero. Salamat sa report. Angel, hali po dyan sa lawas. Ay, naputol? Naputol? May voice clip VP Henry. Sige, go. Ongoing po niyan ang process kan Albay Electric Cooperative para sa Sige land daw. acquisition. Iniglan acquisition po Nadadangog Ronald dyan po yan sa barangay Kuyaw-Yaw, kung saan matugdog kita kan panibagong substation. Once po na matugdokan na ki substation dyan sa barangay na yan, ini po ang magiging kumbaga pagkukuhaan kang power supply kan na nasambitan ng banwa. So saro ini po sa pigiiling mi na makakatamang sa problema, masusolusyonan ang problema kan Banwaan Kanpidoran as per Mayor Arandia, no? And at the same time, ang reason kasi natin nagkakaigwa ng low voltage sa Piudoran, harayoon ang pigukuhaan nin kuryente sa ligaw substation basinda, no? So halawi ko ng pigdadalagan kung supply ng kuryente sa linya. So maniring na maabot sa residensya, diit na sana ang voltahe. So we're targeting at least na mapakaskas ining pigigibot ang lakdang para sa acquisition and construction kan panibagong substation sa Piudoran. Right now nakafocus muna kami sa land acquisition. Duman mapuon ang sa tuyang proseso para may definite kitang lugar kung sa itutugdok sa substation. So yan VP Henry. Doon po po ng pagtulukan substation. As of now kay VP Henry, nasa proseso pa da sindakan land acquisition itong duman sa barangay Kuyaw-Yaw tabi VP Henry. Okay. Ilong term yan. Long term ini VP. Ano sa short term? Ang short term VP Henry, itong sa pagtunduktan ng line rehabilitation. Pag sinabing line rehabilitation ta VP Henry, itong sa mga maninipis as in dilapidated na mga wires, ang pinasaralidahan ito, tangani ngayang mas marhay ngayaan pulos kat kuryente, dahilan ngaya given na pigukuaan kana kuryente sa nasabing munisipyo, ang nasa ligaw substation pa, puro halawig VP Henry, ang pigbabiyahe pa VP Henry kan kuryente, pigdadalaganan. I see. Okay. So, ganorin po na ang short term? Ongoing na sa VP Henry. Ongoing? Opo. Kaso nga, ang problema da VP Henry, syempre, bakulang ang munisipyo ka na Pidoran, ang nakaka-experience in low voltages kan kuryente. Kaya, double effort man, ang kangunyan, na mapapakaskas ini VP Henry na line rehabilitation po. I see. Okay. So at least ko kipigigibong alay kung ngunyan Yes, apo. And sabi man ni Ma'am Ange na itong pahayag man ni Alkalde na basta mandaan niya dito VP Henry na mga pasiring so dyan sa opisina kan Aleco, very welcome sinda dyan sa kooperatiba and baan nga ni lamang ngaya pag nagbisitan Alkalde, makahurong nga siyang personal, tanganing makatuwang naman ang lokal na gobyerno para mapakaskas nga ining land acquisition. Okay. So yan VP Henry, ang mga storya pa hadi sa luwas with Kuya Boy in Romustaza, DCGB News. Salamat Angel sa report. Hali dyan sa luwas. Okay. Alas 8:36 na. Joshua. Ilago na muna si Joshua. Ronald, makomersyal kita. Lago na muna si Joshua. Joshua, come in Joshua. Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Yaw na kuligdi. Nagpapasad-pasad sa barangay Inarado. Digdipihan kayo sa munisipyo Candaragal by ta pighanap ta si Kapitan Roy Marco. Ta iyo kita na diskubre, nagbutwa na impormasyon na inibipihan ring si Kapitan budaan sa iyang barangay treasurer ipigreklamo sarong concerned citizen and alegado irregularidad sa proseso
kan mga proyekto digdi sa iyang barangay. Wako basta-basta sabi ni Henry na reklamo ta nakaabot mismo ini sa opisina ni Presidente Bongbong Marcos. Sa paagi ni Henry kan ano ini 8888 ugaring data natagpo si Kap digdi sa barangay budak duman sa iyang harong ta gulpi da Abi Henry an pinag-aasikaso sa ngunyan ta natagpo bisperas pa lang ngunyan digdi sa barangay Inarado. Kung ninahiling ko sa tarpaulin digdi sa may barangay hall ang pista Mayo 15 di bisperas ngunyan na aldaw. Busy man siguro si Kapitan. Anyway, itong initial na informasyon ta digdi Henry na nakuata initial mo na ang banggiton taday pa man si Kapitan na kauron ta, pero may kinaraman ini BP Henry sa mga street light sa barangay sa BP Henry na ansabi taro lang ang bidder na nagpapartisipar kuda inunambitan duman sa reklamo kan sarong concerned citizen sa opisina ni Presidente na ang Kapitan ngaya kuda si treasurer na presenting treasurer kan barangay agom kan top notcher barangay Kagawad. Nag-apot man si concerned citizen kung pwede nga yan. And ang ibang reklamo itong may kinaraman nga nila sa aligado irregularities dito sa mga street light. So iyo mo na yan sa initial data mo na bilogon an merito kan na kumbaga mga detalles kan na reklamo pigalata pa man na makuha ang lado ni Kapitan Marco DBP Henry sa barangay Inarado. Okay. So kaya lang anyway, piyesta palan. Piyesta. O ni Sutarpulin, Mayo 15 di bisperas mo yan. Sa bisperas mo yan? Di ba? Kaya siguro busy man si Kaptaday ko naabotan digdi sa barangay Hilbula duman sa Harong Minda. Na naglibot-libot ako digdi sa barangay sa baka yaon digdi sa kuntay naga ara si kaso baka makatagpo po tabi dito Henry. At least makaulay ta and makonfirmar iyan na mga allegation and reklamo na sabi nga ni bako sa na simple ta nakaabot ini BP Henry sa opisina ni Presidente Bongbong Marcos sa Malacanang pagi kan 888 Citizens Complaint Hotline and gari page forward na naman BP Henry kay ni an opisina kan lokal na gobyerno. Okay. Anyway, yun mo na yan tabi an initial abangan na lang ang mga follow-up kaya pa magkataligdi sa area. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report hali dyan sa Haluas. 20 before 9 in the morning, iba pang mga istorya saan hapot makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi, tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Hanap mo ba yung kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, ampalaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol.
Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, silimarin na, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwaman in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. At
An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Kita mga tugang sa programa. Nasa linya po si Pading Alarmario sa dagdag na report 9 minutes before 9 in the morning. Good morning Pading Al, buhian mo, kumusta dyan? Good morning, Pwede monitoring kita sa pagbisita ni mahal na ina. Yeah, go ahead. Digdi sa southern part kan Legazpi. Iyaw na siyenda ko niyan sa Mariawa. May mga pagiriba na boyadores. And nag-aalat man kami digdi sa Maslog. Schedule kaya alas 10 tabi pwede. Alas 8 dyan sa Mariawa. Alas 10 digdi sa Maslog. And then pag alas Okay. Paringal. Oho. Naputol si Paringal. Go ahead, pare. ano naman ining mga kwanta. Mga so yan tabi pa din. Nag-alat kami digdi. And at the same time, piyesta man digdi sa Sitio Banban. Kana parang gayumapon. Kaya siribot-sibot ang tao digdi sa southern part kan Legazpi. Pero ang pangadji nindangon yan, sana day mag-brown out. Sa ano sabi ka na Leko, long term, short term, digdi long term na halawig na pasensya kan konsumidores sa pastidyo kan Aleko. At mas naglalango yan ang brown out apisarian kan pigkasabing budget na pigkatao sa inda kan gobyerno kan saro may tinaoso probinsya na 61 million para sa rehabilitation daw kan kliyente aligdi sa Bunker 1 tumaan nito from single phase to three phase. Pero ang makangalas nga ta lalo lugod naglalangon yan ang brown out. Opo. Ikadua, sabi igwa ki plano man na substation digdi sa Bunker 1. May budget naman hali sa gobyerno nasyonal. Pero iyo yan ang bigsasabi ka na Leko na long term, talagang long term na naghahalat ang mga konsumidores sa pastidyo, sa serbisyo kanaleko na yan ang bigkapangadjingon yan kay papartina ang bigkapangadji kay mahal na ina sa pagbisita digdi na sana matapos na mag-improve man lamang ang serbisyo kanaleko sa mga konsumidores. Kaya dami pa rin halong informasyon digdi sa southern part kan Legazpi. Alarmario, DCGB. Salamat Paring Al sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Mga tugang, basahon ta mo na sa mga reactions ngunya na pag-aaga. Didi po mga tugang sa tuya tabing programa nga napot, kadakol na palang kay niyo. Good morning sir, nata daw ang ibang tao mapagsamantala sa kapwa ang ibang konduktor kan jeep na may biyaheng tabako Legazpi. Ang baba sa bus stop man sana kan tabako pero ikikaaga ni bang babaan para masila langkaw. Gabos man apektado ang krisis, gabos apektado man kang pagtaas kan barakalon. Sana maging honesto kita sa mga gibota, dai man aram kang kapwa mo, mahiling ka man kan nasa itaas. Yan, alright? Sige, okay, sandali lang, tamay apod. Hello, good morning. Good morning, sir. sa lugar may. Kung ito, sir, NGCP po, so iba duman sa wala, baga, NGCP po ito. Itong sumapuna na sa tapos ng pagbangi. So 6 na banggi, gano'n ko aram, pero so 8 o'clock, NGCP po ito. Wala ko kaya kung ano, ito may pero pag ang pigga kulikta, di pa may route. Yeah. Hindi
Iyo po. Basta na, iyo man agad po ng panahon. Iyo po. Salamat, sir. Sige sir, salamat po. Salamat. Reaction, giranay, kan sa tuya na mga paraan tabay. Good morning, Henry. Sa Hello DCGB, makisuyo po kami sa Aleco. Wala pong advisory kang outage, pero wala kami kuryente kasubanggi pa 8 p.m. until now, May 14. Please, salamaton po. Naku, napanood ini. Pag-text po sa ko kan details. Guro lang nakitaan ang mga kadaklan na politiko iyo kaya ang mabagal sa pag-asenso. Alright. Bakit po tinatago ng ang kriminal sa loob ng government premises? Sino pong government criminal? Under the law baga sa tuya, mga tugang unless proven guilty beyond reasonable doubt, di ba? Sandali, ito may nag-upload. Hello, ay, paano ko yun nag-upload na ini? Paano ko ito ay, so nag-upload. Paano ko mapindot ini? Hello, good morning. Hi, good morning po. Kamusta po? Yeah, okay, ayos lang po. May reaction lang po ako tungkol sa kay Bato. Sige po. Ano masabi mo? Sana po, huwag na siya magsago. Ako na lang siya para hindi magkagulo sa sa Malacanang. Pagkatapos, mababala rin tingin ng mga senador natin kasi nagkakagulo. Yeah. Bakit? Kaya nga Pilipinas, lalong na, hindi na ayos ang pamumuhay kasi buti mo sa mga mga tao sa Malacanang, magulo po. Opo. Sana po, matapos na ito, pagdasal na lang na matapos na po. Yeah, sana. Tama ka po dyan. Okay. Salamat po. Ay, sarawayon ka. Bye-bye. Good morning, amigo. VP, good morning. Yeah, good morning. Putukan kasud na sa Senado. Paano na-solve? Naraman akong decision nagpaputok. Sisay da. Tigaarog ni Padilla si Lito Lapid. Latas ang taga-salbatana ka. Ito bagang sa tigpapatalibong ang revolver. Yeah, so... Yan, nahulog da sa revolver. Puminutok. Kaya palang so tama sa lanob, buda sa mga bintana. Sarawayan ka. Hindi pa ganda ito. Ano na ini? Pilipinas ini. Ano na daw inaabutan taga ini? Okay. Ano na ini? Yeah. Sige, Tabi. Good morning. Sige, Migo. Salamat. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa sa bayan. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Ini po si Henry M. Depong personalan, kita po taghapot lang. Mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.